Sini, beach man. Hawak mo ang beach. Hi guys, good morning. Good morning. Magpandesal lang muna. Wala kaming rice. Kami, mag-American. Nauna ba ito ba? Ay, Kasi baby na ito ba? Ang witness na ang siyang tayo. Magandang radyo na. 360. Kalimukan. Natapos ako sa kusin. May tawag na nga ito sa steady footage. Snake, ikaw mayroon ito. Coffee. Asan ito yung Si nanay? Doon ka mag-timpla na? Ha? Asan yung kahati mo ano? Kana. Agi-in. Ano ba ito sulit? Wala. Ano na? Isa man na? Greatest. Greatest? Wala po po. Maram tong isda. Isda, ako ng dunggo. Bantay nga anak ko malis ka. Di pun ano lang ang mabugot pun ano naman ito. Usaw, dyan kayo uruway ko. Usik na. Nga ang tapalisan, mother. Adlaw na yung chicken din, no? Nana pa yung pole ka no last days, mother. Nana pa yung chicken din, eh. Kada adlaw dyan na yung chicken. Ha? Malagi. Maayo na niyo, eh. Ano bugas? Ano na naman permi palit preskong isda ka? Ungad. Ano ta? Wa pa man dunggo no? Ang gabi ka may suhod gamay ra may kuha. May dagdag na. Wa kay wa man jay kuha. Gamay ra kaadyo iguro ka pilalutoon. Ngani din naman sa apo din dunggo. Ngani din na magdungguan. Yung nga bukay. Bumatay ice back no. Mga unsa orasa? Ay, wa na manguli. Di na may kapalit. Manguli na may kulihan. Muli na may karos ni be. Kana sa na kana nagdagan ni padong isda yung isda na. Isda pa na. Pero di pa naman ang mo paglarga. Mo pa rin yung paglarga. Kiring usa di mo na naglapag na. Karon pa rin naglapag. May nagkukog mo. Reklamo ato amo tatab-ang lagi ni. Pwede man ay dublihan siya na aron tamis na. Di mo tamis ang version dati. Piso ra ko man. O kaya sa nay. Di, kay gabo. Ba may sukal. Kalimot mo kung nga need pwede nag-asukal. Kaya to gingan. Rino naman para wa may sukal. Natas man. Nana manong ko nanay lagi na. Wa day kape. Mo kape ka ngay? Gatas ang gitimpla. Mo kape kung nanay kung kaya gato. Pwede man sa kulag tayo naman. Gatas naman. Oh. Kadulag gamay nga. Pero lang great case. Hindi mahal galit. Kasi ang tambak na. May bukas sa dito. Ha? Bukas ligya. Asa? Ang tindahan. Ang magtindahan. Napagpangitag tindahan. Bisa dapat. Ujo ko man di ay. Dito sa ilo no? Amo dito na lang dahil tagbaybay, nga ito mamahaw. Ay mahal. Aw mga nudto. Amo mo na ito. Mag-ingat tayo mo. Pwede mo yun sa. Sa ka nag-palit kibig beer dapat Hindi di. Ato hindi na kini. yan. Ha? Nilo ba di ka palit isda ba yun? Basta beer. Gabi ba di sa kapat beer? May tulay. Kato lagi nga ito nila din sirado pang na yung mga basiyo. Pero ang mga tindahan yung tindahan pati yung kusirito sa ubos. Anak palayo. Oh, Ana dengan tinda pod. Di mo to nag-ingon sa nagpaligyag malisan abre na kuno to. Patuyag ito dla ni.
Ah, dito sa nagikan eh, kaya pan dito. Dito siguro no? Oo. Kapag may abri ang uban. Dara di sa sulod sa buto kita na ito. Wala ka lang tagbay. Ano ka? Nanaob ang data. Ang amo, ang ilas mo sa among basa kay. Hindi sa nala eh. Ako di, ko lang din Nag-iris ko balik sa ahong basa. Pagkakabot ka rin na. Tinali mo rin ko ang inarumi. Balik na. Katulawan na ba? Ay, ito daw. Ba may tignan? Inisukot na. Ah, oo. So, di soblo. Naging utong dilpin. Ikaw ang bukas man ka. Sa dire ba sa babaw? Kurog-kurog naman pernero. Hindi po, di mo na. Ang init. Hindi, kung ako nakalagay TV ko, nakalagay sa ba? Basta po TV ka. Pero pagda eh. Waka. So ila ba umatog? So, sila may parang mo di cellphone. Yung iPhone niya. Hmm? Ganyan lang din din. Oh, ano? Kamu ragu din pamilya mo din. Sa sayan mo sa bagi sa sayan. Amo. Kaya. Para sure magdaan. Schedule lang mo. Pwede. Isa mo ending nito ano? Alas 10. Alas 10. Oh, hindi sige. May dinig ko, di kaya. Alas 10, alas 11. Mas din sa ato eh kung mo kita sabot sa. Wala na. Ito. Ay ano? Pag lang na. Abot ito na ko na kayo kami ko Ano? mo. Oh, alas Kaya 9. ang puli dahil last days man. Ah, para this kay 10 to 10 daw. Ligon din ang corona. Ano bang ang corona? Ligon din ano? Kung ka na yun ano? Kung ginugulan niyo mo na? Ligon na ba? Ano na tingin ko ano? Basta ko na. Wala lang dito pero gamay. Na may istorbo lang na sa Alison. Kalison mo sa ito. Pero, wala na. Wala dito ang kanila. Kaya nag-inom dito ka dito. Si Homer ba? Luhag na. Nagluwag na naging Oo, dyan. Oo, nga mas slide ba yan na nabuwag sa jam. Slide aga ng LTF. Hindi ko po itong mas live. usik-usik mo naman ka doon. Busok kayo mga kasa. Ang awas. Kaon pa more. Wait. Ang awas. Ang pansit ba? Sabi ni isangit kay gamiton dyan na natuon niya. Ha? Dalit is nanay. Oh, nagisipting din ka. Isa Isa mo ka lang itagding ka. Asa mas na? Nilo, nakakaon dito kayo dyan gitagaan. Nakasiksi di ay. Di ka di ay. Ay, wala ko siya May sa ulkalit. Abi ka una ko yung nausik na niya. Okay, okay nagitulo si Upin nga bagong pilot Kaya ang ba pa diin. magtalo na? Luma di pala pansit. Uli, hinay bigang. Kay, pag narin na mo ni Linda, diha pa duha ka buok ng kaong ko. Ingon po si Linda. Gaya ko. Ang naglipat sa dito na si Jack kay. Taon kay inga na ada jab. Inga na jawa ni bingka. Very good, Jogado. Manay po Ako ano nakakaon ang muntag kung mato ko sa ila. Nana, good ng mga na. nanay. Ko na wa na. Wala dahil magluto pa dito, bunto daro na puto, di ba na nagdeta. Bindi si Nilo kay, mupalit ko niya. Binla lalaman po na ho. Uli ni dyan. Lungga si bro. Kung kasar gani Si nga. Pipi de wala ing Pipi. Kaat pa po Ay, anaan pa nakalag. ko atong kasar. Pas kay ko pa sa Lakaw ni. man, di kay mo lakaw man siya. Pipi. Lakaw mapipi naman kanunay. Naabag ka lang na. Anaan pa man ko. Diyan tayo maglakaw man, trabaho. Nagwara-wara ko Aw, kay sana? may bata. Panday. Uy, ano, ano sa ito mo? Kamutan ano kung taga-agaw na ba sila'y bata? Kung kasal ba? Igagalin sila.
Isa man isa may naman. Nanay lang. Kapag nagwala, Kung kasi nagwara-wara pa po. Wala ko din. kapag dito pa. Nagwara-wara ko kayo. Wala ba dito sa raw ina ang mama ko. Gawa sa panungot unja ni yan to. Sa tubig. Ay balaga. Ay kanilo ko niya. Ay baka usda na yan ako din nandaan sinilo nga naman. Tama dyan may kadulito. Wa kay nga to naman automatic. Nga naman to Tama. dito. Pista ka sa palhi. Dilupot man dyan dito yung pista sa Aida. Ay nangita si Dad. Kay Nilo. Ano sa kala ko ito? Yes. Oo. Nakabawi, wala. Isa na to dahil ito. Nga to ba dito kahit na? Nga anak ko si Alan na. Nagtapon ang isip. Sinanay ng istarita kami isda para naman dito sa wa ng asay. Ingan po si Alan niya. Hapa yung hatod na eh. Sabi niya ka. Si Asita ka mo. Hindi, ang haram ko pa ay dan. Basta ko. Kaya bangko nga rin niya ba isda. Ang manilo ko. Lumang isba. Yung mga asay, di ka kaon. Wala siguro ko nagkakwa. Paano kulay? Hindi siya na ano. Nagskura? Paano ang pagka Kami siya mabasbasan ay kung mag-iingay yung sandin mo kadi na ko siya magbaboy. Kusakto po sa mga bitang malagi nagandagan ko ka na ko yung ano to pagka kung apaka man ang adlawan palis ko na. Nakitaan pa niya ganyan ko sa may pasong ba? Sit mo yan. Sit to. Sit. Sit man lang. Paano ko hindi ka rin kakain din. Ang dami naman ko. Patay da. VIP. Ano? Nga, ko sa ito ati din ang kaon na laman. Nag-live. Pero ano nang bigyan ka na ako kay nagsingot ng lumot.
Pag ano di ay may pagka H. Sa nila, Napasod. Iipon na yung napisod. Dapat mo diri. Papi. tubig, di ako sa mga batasan. 20 dahil, 20 pa ang comment. Sining comment mo dahil. Gusto mo sila? Wala niyo dyan ka? Ito. Muna yung diri. Awa na. Na pa. Comment, Doreko Balbarino. Nakasmit. Sansin Manki. Wala di ay tagay para ganahan. Nakahita ba? Hindi, nga to na yun. Ini nga ibitay. Dapat. Kanis dyan. Amo ka ako sa sabihin. Umana mamahaw, mag tuslo na pud karong taod-taod. Ano? Tent. Kasi dumaging gala-gala ko no, habang may long life. Mga mother in the world. Singon. Kasi dumagin. Hindi na dumagin mo, berahe mads.